What's up mga kapogi? Good morning po. For today's video, pupunta po tayo ng Cabanas Beach Resort and Hotel kung saan matatagpuan po ito sa Tambobong Beach, Dasul, Pangasinan at kilala itong bilang isang mini Boracay of Luzon. So ayun, tara! 2 hours later. So ayun, nandito na po tayo sa Cabanas Beach Resort sa Dasul, Pangasinan. So ayun, tara, explore natin. Na-check nyo nga kung anong meron dito sa Cabanas. So ang ganda ng view, then ang ganda po ng ambience, no? So meron din po silang mga sea activities dito. So tara, check natin. 2 seconds later. Po, meron silang mga jet ski, tapos banana boat. Tapos hindi ko po alam kung anong pangalan nitong dalawa. So yan po yung mga sea activities nila dito sa Cabanas Beach Resort, no? So kung makikita nyo, medyo yun po yung mismong Tambubong Island. Hindi na masyadong makuha, no? So ayan. One minute later. Ayan, na-check natin kung anong meron dito sa Cabanas Beach Resort sa may Tambubong Beach, Dasol, Pangasinan. So tingnan naman natin yung kwartong nirent natin. So tara. So ayan po siya, double deck, then may extra bed, may e-fan, then meron pong aircon. So ayan, ito po yung nirent naming kwarto. So maganda na lang din, tulugan lang talaga. So yun. A few hours later. And for the last part, magsa-set up po tayo ng bonfire, then saka tayo mag-dismur. So tara. One hour later. So ayun, hanggang doon na lang po ang aking video. For more inquiries, ito po yung page nila, Cabanas Beach Resort and Hotel. So ayun, kung nagustuhan mo ang aking video, please subscribe, like, and share. So ayun, mga kapogi, bye-bye!